naman ang tunog ng may diskarte. Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Ngunya na summer, madali makamati ining stress o kapagalan dahilan sa sobrang init kang panahon. Kung saan, posibleng maging kausa ininin alta presyon, helang sa puso o mga allergies. Kaya dapat ingatan ang sa indong salud, lalo na kung igwa kaning kamatayan. Kaya uni ang magkapirang paagi para mapangatamanan ang sa indong sadiri. Likayan ang pagsigarilyo asin pag-inom ning alak. Bawasan ang pagkaon ning mga maskad. Pirming i-monitor ang sa indong blood pressure asin cholesterol. Siring man, likayan ang stress. Ngunya na may patakot pa kita kan COVID-19. Magsunod sana sa mga health protocols. Rumdumon, ingatan ang sadiri para buhay ay happy. Ini po si Dr. Chris Ganan kang Daddy's Angels Medical and Diabetes Clinic. Stay healthy in this unhealthy world. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala. Pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging res bakuna para protektado laban sa COVID-19. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala, kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Walang social distancing? Paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Patapat naman na tatlong electric fan, bro. Sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Sprite, the #1 lemon-lime refresher. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagha. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Check the label, mommies! Mayan Rivera po. And Dia! Pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, check the label, mommies! Check the label, mommies! Choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrients, may DHA pa. Pag nasulit, mommies! At ito lang ang may Lactobacillus protectus to help support respiratory defense. Total protection, mommies! With 3 balanced meals, kaya wag basta-basta sa pagpili. Always, check the label, mommies! Help to protect. Choose Nido 3 Plus. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon. Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang. 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay. O may tusok-tusok na ramdam. Mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion, Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves.
Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Gumagaan ang inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na San Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy, San Mig Light. Tingin naman. Ulitin natin to. Alin, yung mag-imagine? Hindi, mag-inuman. Gumagaan ang inuman pag San Mig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kaiba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright, may trabaho tabi sa gabos sa Sangakan Kapitulyo sa Albay. Nakunta ko si Danny Garcia, tagapagtrab ni Governor ni Governor Al Francis Bitsara. Dahil pong suspension of work sa gabos na sanga asin attached agencies kang Kapitolyo Provincial Kanalbay. May trabaho, mga Kapitol. Maalas 9 na, maglaog na. Happy birthday, Jimmy Nasalita. Jim, good morning, Jim. Yes, salamat, Pipi. Thank you very much. At Happy bisita, birthday. May nag-text kaya digdi. Bisita ko, alo yun magali. Oh, kasaba ko habang ako nagbahiling kan mga text ko before alas 7. May nag-text, pakitaram nga kay Jimmy, happy birthday. Mukhang nakalimutan niya ako. Labes. Yun ang sabi niya, ko aram basta. Mukhang nakalimutan niya na ako. Sabi niya, andito lang ako para sa kanya. Panahon mo ngunyan. Thank you very much, Tabi, sa mga nagpapabot sa tuya kay Pagumdom. Yes. Salamat po ng Tabi. God bless po sa inyo, Gabon. Yes. Okay. Pwede masabaw. Iyo, masabay ang birthday mo, ha? Masabaw. Pwede na yan mga sarong sakong kamote. Batarhan ka na itong kabredo. Sarong sakong kamote, pwede na yan. Pagkalagkagaon lamang. Yan, oho. Yan, okay. Tabi, Bibi. Natata may wasunan brown out ang niya. At may nagpadarangani sa kuya sa social media. Kaya ako nagaparangalas kang bina-brownout. May pinadra sa kuya na template, advisory, schedule of brownout. Ano ka butak? Maski anong oras. Man kiparos. Man nagkaya na yugyug sa mga kaya nga ni so kable. Kaya nga ni basta minapalok sa nabagang bigla. Pwede na ako nagparangalas kaan. Pag ngunyan dahil mang kikuryente. Ano? Kasubanggi pa. Sa bagay. Kaya ang brownout kaya maski anong oras. Yan ang kuhan. Servisyo kan apik. Araw kayang kaya. Mabuhay yan apik. Araw kayang kaya. Kaya ako din ako, pag minapalso kitang bigla, adan ako, chill nyo lang. Pa-chill na lang ako. Pa-chill. Iyo, ang schedule ka mo na, maski anong oras mo, apera ka na kung may schedule man na tunay, ikaw kipiga-apo ng mga surprise. Surprise. Kaya, maging kwa na lang kita, maging relax lang. Chill lang. Ang simbag kan. Kaya punta na ngayon, magterapias naman kan mga sa kahoy. Pwedeng narapas. Paraman kitarhos. Narapas ka na. Naguran, narapas. Gararog kayang gayon. Gararog kayang. Okay? Sige. Ipot mo na tabi bibisigon kay Mayor Jim anong hukos sa mga evacuees nasa evacuation center so kasubang gibaga na haros ang pulong mga barangays nasa sobra 3,000 na individuals habang sige paan nabagsakan uran sigon kay Mayor Jim anong hukos sa palap niya tungo niya na pagkaga dahil na na sinda maghiriro na magipos-ipos na maguli sa sinda mga pinagikanan ng mga residensyas. Lalo na itong dyan sa may Pamigtisan kan Vulcan Barangay Maninila. Inulit nagpaparauran pa. Bakal paguli ninda pero diretso ang bagsakan uran. Nakulong lugod sila sa dati nindang nautaran. Tama yan, advisory na yun. Sila dyan sa evacuation center, yan na muna sinda. Magalat na sa nakigo signal. Alin sa MDRRMO. Pasin kay Mayor Gemma nung kukuno rin sinda pabalikon tabi bibing. Yes. Although pa sa Bulpaman, sa mga agihan,
Pero pasiguro, taga masabutan kung ini maghapon pa na pag-auran na ini. Angon niya na pagka-aldaw darakan na pag-agikan na bagyo na BTB. Yeah. So okay. mga opisina, pribado, pampubliko, suspendido ka boss. Suspendido ka boss. Digdi sa banuan kan ginubatan sa naman yan. Okay. So yan tabi pipihan sa mga dagdag na informasyon. Sige pa na uran. Digdi sa tuyang kapaliputan maniklumon pa ka lang ito nakulpa. Gusto sabihin nakulpaan na accumulate na tampok na kay buwan ibagsak. Kaya ingat-ingat kiraray itong sa mga nasa delikadong mga lugares. Jimmy nagsalita di si Jimmy Nyor. Salamat, Jimmy. Birthday celebrators kanyang pong aldaw. Oras sa Pilipinas, 8:50 na. Hatod sa Indokang Great Taste Premium. Timplahin ang sulit sarap ng Great Taste Premium Classic. United Home. Bahay ko to. Protektado ng United Home. Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka. Usap tayo sa Facebook ng Maxvit. Milo. Ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Happy birthday po sa may sadirikan Juliana's Catering. An sa kuyang amiga, si Ate Pau. Pauline D. Happy birthday. So, managera kang Juliana's Catering. Sende ni ha. Asa ka good morning tabi kay sa sayang first gentleman. Saya tabing first gentleman. Happy birthday tabi. Manay Pauline D. Happy birthday. Diyan sa Juliana's Catering. Abo tinibo na matinabang. Mientras tanto, dumang kita mga tugang sa Primer Distrito Canalbay, trabaho sa Tabaco City, duro-diretso, dahil pong suspensyon. Jomar, bien, i-detalye mo. Salamat, Vivi Henry. Dahil nagpaluwas ng suspension order si Mayor Crisel Agman Luistro sa mga trabaho dito sa syudad kan Tabaco sa pakikipag-olay kan DCJB News kasuba ko kay Mayor Luistro sa iyang sinabi na siring kan ipinalwas kan gobyerno probinsyal Canalbay, diretso lang ang trabaho dito sa syudad kan Tabaco. An siguradong dahil trabaho dito BP Henry, supiganon siya kasubago ni DU President Noli. Sabi niya, bagagabos na campus kan DU, daing laok, daing trabaho. Yes. Kaya, so Bicol University College of Fisheries, malamang sakop ka ito. Yeah, correct. Sa Tabaco. All campuses yan. All campuses. Campuses. Ang pahayag na ito ni Mayor Crisel Agman Luistro sa iyang sinabi kasubago sa kuya na mga bago magalasotso na bako pang mauranon. Ngunyan, grabe ng uran dikti sa syudad ng Tabaco, BP Henry. Iyo, tamala. Katanduanes ko yan. Makusog ng uran. Makusog ng uran dikti sa Tabaco. Medyo may doon na may nagsasabay-sabay na dito na paros. Okay. Kaya, I don't know kung buwan na deklarasyon ni Mayor taon-taon sa ang uran dikti. So, dahil mo kayang nakakalo, buga jacket ka, maglakaw ka. Kung di kayo mo talaga kapote o bayong. So, makusog talagang uran. Roger Ronat. Okay. Yan yung natabi, BP, yan mga initial information na dito sa Syudad ng Tabaco. Jomar Bian, DCB. Salamat, Jomar, sa report. Mientras tanto, iba pa niya itong mga baretang niya na pag-aaga. Tuloy-tuloy tayo. Ang Nongs Meat Shop bukas, Sabi ni Kuya Nongs, iparaming niya tabi sa ang Nongs Meat Shop tabi bukas para sa mga barabakal, kisariwang mga paninda, nindo. Yeah. Okay, essential yan, Essential tabi ang mga pagitinda diyan kaya ang merkado, groceries bukas yan. Susog mga tugang sa pahayag ni Alcalde Alcalde Rosal para po sa deng trabaho, asin may trabaho, asin bukas. Ngunyan pong aldaw taang mga sasaod, essential yan, kaya dapat po bukasin da. Sige, may gumnong. Good morning sa imo. Good luck ha. Mga tinampo sa segundo distrito ni Albay, passable pa. Sigon sa DPWH District Office. Kayang agihan.
Kaya lang, igaw mga trabahong, di pa natatapos, buda, may lubak-lubak pa. Dinagdagan mo kaya sa headline ko. Sabi ni Angie. Hans, good morning. I-detalye mo daw ang passable na yan ng mga tinampogoed. Garo na iba sa headline ko. Dinagdagan mo kaya sa ginihip, sinurat ko dyan. Okay, sige. Wala man ki problema sa mga main road staff? Marinaaga sa mga parantabay. Kinonfirmar ko niya na pagkaaga sa DCGB News kan tagapagtarama kan Albay 2nd District Engineering Office kan DPWH sa si Sir Richard De Jesus. Nasangon niya na susuksendang monitoring possible pa ang gabos na mga mayor na tinampuliti sa 2nd Distrito kan Albay. So sa iya para Guzman ang monitoring kan sa indang team may kinaraman sa mga lugares digdi sa tuyang kapilibutan lalo na sa segundo distrito kan Albay na prone sa mga damage lalo na kung may bagyo kaya sa kunyan maug masindang na igwapa o kaya possible pa ang gabos na mga tinampo digdi sa segundo distrito kan Albay. Katakot kayan VP sinabi ni Jesus na ngunyan naka-standby man ang sa indang mga personahe sa tinman ekipahes siling nasanakan mga dump truck, wheel loader, asin man excavator pati na ang mga cargo trucks ninda tanganin na mag-akodir sa mga munisipyo kaya syudad na nagkumpesto ka ang segundo distrito kang Albay kung in kaso man magkaigwanin emerhensya. Tango niya nagpapagramduman ginaraan DPWH 2nd District Engineering Office sa gabos ng mga motorista na may planong magbiyahingon niya sa kalabaan kan mga tinampudigdisa sa tuyang distrito na magtaga-ingat na sa dahilan sa mauran niya ni asin posibleng ining magkausa nin aksidente kung in kaso man makaskas magpadalagan dahilan nga ni sa igwa pakita ni bagyo. So yan VP ang impormasyon sa 2nd District Engineering Office. Mientras tanto sa iba pa niya itong bareta ipinaluwas ko niya ni Alcalde Noel Rosal ang sa iyong orden na ila-lockdown VP po ngunyan aldaw ang DPWH Regional Office 5 partikular na ang Construction Division kini dyan sa Barangay Rawis, Legazpi City asin man ang Sunwest Construction and Development Corporation partikularmente ang Supply Unit and Contracts Section kini dyan man ni sa may Bonot, Legazpi City. Dahilan VP sa presensya kan COVID-19 sa nagkapirang mga professionals kini dyan sa nasambitan ng mga opisino kay establishmento de negosyo. Closure kan establishment mapuon ko niyan daw tanganin na makataon in disinfection sa bilog na buildings kini asin man maitapos ang contact tracing asin testing sa indang mga empleyadong posibleng na kasalamuha man kana enot na nagpositibong kaso sa nasambitan ng mga lugar. Ngunyan, oras na matapos na ang siring ng mga aktibidades, sa giraray na mabalik giraray VP ang operasyon kan DPWH sa Construction Division, asin man ang Supply Unit and Contracts Section man kan Southwest Construction and Development Corporation. At BVP ang mga impormasyon na lilidi sa lawas with boy sa mobil, Ans Galero, DCGB. Right, 1 minuto bago mag-alas 9, mapangaram na tabi ako. Sa pangaran kan bilog na tropa, ako po si Henry M. Di pong personalan, kita po mga tugang naghapot lang. Pasensya na po sa mga day ko nasisimbag na mga hapot nindo, buda mga call. Review ko po saro-saro sa mga text nindo. So, sisimbagon ko off-air sa iba nindong inquiry. Susog po sa Kuyang Karaman, ito po sa sitwasyon tango niya. Salamat! Goodbye! God is good all the time. Ini, Anhapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga.